Sa hapong ito ay tungkol po sa auscultation. Ano po ba yung auscultation? Ito ho ay ang proseso ng pakikinig to internal body sounds, usually with a stethoscope. Yung pakikinig ho ng doktor na may stethoscope to assess organ function. At key component ho ito ng physical examination. Hindi nyo ho matatawag na physical examination ang ginawa nyong konsulta sa doktor kung hindi ho pinakinggan ang inyong likod, which is the lungs, and heart, which is the sa harapan po. Ang sa GI ho, sa tiyan, hindi ho gaano unless may complaint, no? But ang lungs and heart po is routine po yan, no? Ang walking pneumonia ho, hindi ho ba, ay isang klase ng pneumonia na napaka-mild ng symptoms or no symptoms at all, no? And it is often, kadalasan po, na-overlook because it is mild or no symptoms at all. Napapabayaan ho, na-overlook, nalalagpasan. And yung lack of proper auscultation, no, pag hindi ho nag-auscultate ang doktor, leads to delayed treatment. Of course, hindi magagamot at lalala ang pasyente, worsening symptoms, and unnecessary death. Ibig sabihin ho, ay treatable naman, but ikinamamatay ho ng pasyente because pneumonia is always deadly. Whatever kind of pneumonia it is, pneumonia is always serious. Pneumonia in English, pulmonya ho sa Tagalog. Kaya natin tinatranslate kasi ho, may mga nagtatanong sa text, hindi nila alam na ang pulmonya ay Tagalog ng pneumonia. Ayan ho, malinaw na malinaw, no? At ang early auscultation, yung pakikinig ho sa lungs ng tao, very simple naman yan at non-invasive way to detect pneumonia before it becomes severe, no? Ang kadalasan ho kasing nangyayari ay kapag ka ho ang complaint ng pasyente, halimbawa ay epigastric pain, masakit ang puson, masakit ang balakang, lalo na ho halimbawa hindi pulmonary ang nag-check up, kadalasan ho hindi nakikinig ng stethoscope o hindi nag-o-auscultate, which is wrong, no? Kaya ho tuloy, ang dami-daming namamatay na pasyente because of walking pneumonia. And na-overlook nga ho kasi, siyempre ho, lumalala, by the time ho, mahirapan huminga yan, emergency room na ho ang bagsak niyan. Bagsak na ho ang oxygen, no? Bagsak na ang oxygen sa pulse oximeter. At ang heart rate ho niyan ay napakabilis. Kaya hinihingal na ho ang pasyente. And by that time, pag bumagsak ho ang oxygen ng pasyente sa pulse oximeter, kadalasan ho, it is too late. Bakit po? Pag bumagsak ho ang oxygen, ibig sabihin sira na ang puso ng pasyente, no? At ang heart po, pag nasira, ano po yan, hindi na ho yan nare-reverse. Kaya i-intubate nyo man ho yan, siguro sabihin na natin wala pa 10% ang nabubuhay sa mga na-intubate. And ganito po yun. May mga pasyente hong pilosopo. And ang reality po, actually, ayaw lang gumastos. No? Dadaanin pa ho sa mga pilosopong pananalita. Tulad ng sasabihin pinakinggan mo lang ang likod, nasabi mo nang may pneumonia. Sino ho ba ang mas marunong, doktor o pasyente? No? Gusto kong ipaalam sa inyong lahat na sa kaso ho ng walking pneumonia, kadalasan ho, it doesn't show in the x-ray. Pagka ho yung malala na ang may walking pneumonia, saka pa lang ho nagpa-positive ang x-ray. Yung consolidation ho sa baga, kadalasan ho, late na ho bago mag-appear sa x-ray. So doon ho sa mga pilosopo na ang gusto ay mag-positive sa chest x-ray, wala ho, mamamatay kayo pati ang dala niyong pasyente. Yan ang gusto kong ipaalam sa inyo. Bakit? Sa walking pneumonia ho, dapat mauna
ang auscultation, maaga pa nalaman mo na, at ang chest x-ray ho, later pa ho yan magpa-positive. At ang accuracy ng chest x-ray is what? Napakababa ho. Kasi halos ibabaw lang ho ng lungs yan, no? So, kung nakagraduate ho kayo as doctor, you should know how to auscultate. And hindi ho dapat by specialty. Pagka gastro ka, hindi na mag-o-auscultate. Kasi kahit gastro ka, halimbawa, o endocrinologist ka, kung narinig mo may crackles, i-refer nyo na ho sa pulmo. And let me tell you that there are lots, hindi lang ho few, there are lots of doctor who doesn't know that there is walking pneumonia. Lalo na ho yung mga hindi pa ho nakahawak ng ganyang kaso. No? So, halimbawa ho, may narinig silang crackles or rals, no? Nung titignan ho nila ang pasyente, physically, walang ubo, walang sipon, malakas ang pasyente, walang kahit na anong bahid ng pulmonya ang pasyente. Nakarinig ho sila ng crackles, tapos ang pasyente ho, malakas tignan, di ibig sabihin ho, hindi nagtali. Ang alam kasi ho nilang pneumonia, yung may ubo, may sipon, medyo may lagnat, mahina, walang ganang kumain, yun ang alam nila, malakas ang pasyente, walang simptomas. Pero, upon auscultation, may crackles ang likod. So, hindi ho nila alam na karamihan ho ng doktor, hindi rin ho alam na ang walking pneumonia, pneumonia na wala hong simptomas or very mild ho ang symptoms na pagkakamalan ho siyang flu lamang, no? Or sipon-sipon lamang, no? So, kaya ho, mag-iisip ng ibang diagnosis, sasabihin nila asthma, sasabihin nila allergic rhinitis, no? Ang dami na ho namin na-receive na pasyente, ang diagnosis allergic rhinitis, ang diagnosis asthma. Pero pag in-auscultate nyo ho, crackles ang nasa likod, no? So, nadi-delay ho ng treatment. Yang pagka-delay ho ng treatment niyan will lead to death. Bakit to? Pag sira na nga ho ang puso at bumagsak na ho ang oxygen, it's too late for you. Kahit po malaman mong may pneumonia by that time, huli na po kasi Kaya sino ho ang dapat na nagpapa-check up? Lahat ho ng tao. Kaya may nararamdaman kayo, kaya wala, kaya kinakapos kayo ng hininga, kaya pinakwento ko sa inyo na nagpa-treat sa amin, tapos hindi na ho nag-extend. It took her also more than a year. Bago ho, ayun, nagkaubo uli, nagka-plema uli, hanggang sa nahirapan huminga. Then, dinala ho sa ospital, na ICU, hanggang sa wala na rin ho. No? It's too late. Na kung nag-extend ho siya sa treatment niya sa amin, dahil sinasabi ko nga may naririnig pa akong crackles. Ang crackles yan, ano ho yan? Fluid, mucus sa loob ng alveoli. Kaya ho may tunog sa stethoscope. Para ho ba kayong nagpiprito sa low fire? Yan ho ang tunog niyan, no? Huli na ho, pagka nalaman, sira na ho ang puso. And napakarami hong namamatay na ganito. Dinala sa ospital, sasabihin pneumonia ang ikinamatay. Bakit to late na dinala? Kasi noon lang ho nagka-simptomas. Hindi nyo alam, okay kayo, pero may alaga ho kayo sa likod na crackles. Matakot ho kayo sa pneumonia. Hindi ho ako nananakot, kundi talaga hong nakakatakot. No? Kasi, ang dami ho namin nakikitang kahit kaibigan lang, family friend, na may simptomas ho, no? Mild lang, pero pag pinakinggan nyo ho ang likod, may crackles din. Actually ho, bibihira ang walang crackles sa elderly ngayon pag inauscultate mo. Na lahat ho ito, papuntang fatal ho ito lahat. Kasi ho, magpa-progress, lalala. Hanggang sa, bigla na lang ho yan, hirap lang huminga. Then, i-intubate, huli na po. No? Pagka ho inadmit yan, araw lang ho ang bibilangin nyo. Ipinasok nyo, hirap lang huminga, may ihi.
Kinahapunan ho niyan, wala nang ihi ang pasyente. Tumawid na ho ang mikrobyo sa kidney. Kinaumagahan ho niyan, pupunta na sa brain. So, makokomatose ang pasyente. Then ano ho ang kasunod niyan? Sepsis. Babagsak na ho ang BP. Kaya hindi ho maganda sa tao yung dating mataas ang BP mo, tapos ngayon, biglang bumaba ang BP mo, na kahit na hindi ka umiinom ng pang-BP mo, sadya na ho siyang mababa. Dahil papunta ho yung sepsis. Ang may sepsis ho, systemic infection of the blood, ay ano po yan, no? So, pabagsak ho ang BP niyan. And sa sobrang baba ng BP, pag yan ho ay matagal nakatayo o matagal nakaupo, nawawalan ho ng malay. Kasi yung blood flow ho, nandoon lahat sa lower extremities. Kinukulang ho ng blood supply sa brain. So, ganun ho. Kaya magduda ho kayo kung loss of consciousness ang unang simptomas ng pasyente. Minsan, akalain na stroke. I-rule out niyo ho muna ang walking pneumonia. Kung hindi ho kayo ino-auscultate ng doktor niyo, kayo ho ang magpresenta na pakinggan ng likod ninyo. At kung hindi ho bihasa ang doktor sa pag-o-auscultate at wala rin hong nakita, pero duda kayo na may walking pneumonia kayo, sa clinic ho namin kayo pumunta. Wala hong pasyenteng hindi napapakinggan ng likod. At ang likod ho ng pasyente, kailangan po yan ay pinatataas ang damit para yung damit ho hindi magsilbing hadlang para marinig ho yung walking pneumonia ng pasyente. At hopefully nga ho sana si PRRD ay may doktor na mag-auscultate, because ako ho sa tansya ko, sa edad ni PRRD, ay may walking pneumonia ho yan. Why? Narinig ko ho sa isang interview na mahina ho, no? Walang ganang kumain. Huwag ho sanang iasa sa chest x-ray kasi sabi nga natin, pag walking pneumonia, hindi ho agad-agad malala na ho ang simptomas ng pasyente bago ho yan mag-positive sa chest x-ray. And doing auscultation can save lives. No? Makakasave ho yan ng buhay ng pasyente. At hindi ho biro-biro ang pinag-uusapan natin. No? Pumunta ho kayo sa clinic kung gusto po ninyong ma-auscultate kayo properly. At kung sakali hong positive kayo for walking pneumonia, wag ho kayong denial. Tanggapin niyo ho ang katotohanan and be ready ho para magpa-treatment. No? Kesa ho gusto niyo ma-ICU pa kayo, tapos wala rin naman. Fatal din naman ho o namatay din ang pasyente. At yung pasyente hong sinasabi namin sa inyong mami na pulmonya ho, ng ICU at namatay na dati namin pasyente dahil hindi ho nag-extend. Ngayon ho, yung husband niya, ito ho, hindi ko pasyente, but ganun din po, right now, malamang doon din ho ang patungo, no? Kasi ho, bigla, na-stroke ho to ibig sabihin mas mataas ang BP, naka-maintenance, but right now, even walang maintenance, bagsak ho ang BP, and mahina ho tignan ang pasyente. No, dati ho medyo nakakasalita na, ngayon ho wala. Mukhang doon din ho ang patungo nito. Wag naman po sana. Pero ang pagbagsak ho ng BP ng walang dahilan, isa na ho yan, papuntang sepsis yan. Sepsis secondary to pneumonia. No? So, at kung meron ho sa inyong paligid na pasyenteng ganito, o kayo ho ang ganito, magpunta ho kayo sa clinic ASAP para ho mag-check up na ma-auscultate po kayo. And isa ho sa text ng ating televiewers and listener, as pinainom niya ho ng kaunti yung anak niyang nagsisissure ng ating coffee, simula daw ho nung pinainom niya ng kaunti ay hindi na ho sinumpong ng seizure. So ang seizure ho, the root cause is eggs of parasite in the brain. So meaning, isa ho sa ating natural ingredients, meron hong anti-parasitic effect. That is why. And that is how good our coffee is. And wake up call po sa mga may diabetes and sa mga gusto hong pumayat. May bago ho tayong napaka-effective na treatment. Sigurado hong maibababa ang sugar nyo agad. At yung mga gustong pumayat, talaga hong papayat kayo without any effort.